to my vlog. For today's video, gagawa tayo ng panibagong content. Ang content na ito is DIY color hair. So, yun, gagamit tayo ng buhok, syempre. Tapos, gagamit din tayo ng crepe paper. Pero mamaya bibili pa ako kasi nga, hindi ako nakabili kanina. Lumabas kami. Nagpa-laundry kami. Pumunta kami sa laundry. And nakalimutan ko nang bumili ng crepe paper dahil dumapa nga kami sa fast food. So, mamaya bibili uli ako dahil babalik kami doon. Babalikan namin yung mga damit. Then, doon ako bibili. Then, doon natin gagawin yung DIY color hair. So, balikan ko kayo mamaya. Sorry, hindi ako nakapag-video kanina. Dahil, syempre, marami akong ginagawa. And, buhat namin yung ipinapalaundry namin. So, yun, babalikan ko kayo. Bibili muna ako ng pangkulay or crepe paper. So, yun, let's go. Guys, hindi ko naiintayin na mag-3 kasi mukhang gagabihin tayo if mag-3 pa tayo bibil ng crepe paper. So, lalabas na ako. Sasama daw to. Bahala na, baka mapagalitan tayo. So, yun, bibili lang kami ng crepe paper. Then, proceed tayo sa gagawin natin. Ang kulay pala na bibiling ko is pink at yellow. So, yun, kailangan daw doon is crepe paper and mainit na tubig. Then, yung hair natin, syempre. Then, yung tasa siguro, kailangan din. So, yun, mag-iinit muna ako ng tubig para habang bumibili tayo, umiinit na siya. So, let's go. Sorry sa lights. Guys, bye! subscribe niyo channel ko. So, yun, mag-subscribe daw sa kanyang channel. Kahit walang video. Yun, so follow niyo siya or subscribe sila. So, yun, let's start! Jay! Yo! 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 Hindi na tayo ng fit paper. So, keep safe mo na kailangan po nakamiss kayo pag lalabas. Always. Keep safe, everyone. Crepe paper. Wala. Sige po. So, Ano ba yun. yung clip paper? Unang yung tindahan. Yung parang lip tint. Unang tindahan, Oo nga. wala. So, hanap tayo sa iba. Huwag tayong susuko. Parang sa pandiligaw Uy, nyo lang yung- yan. Huwag nyo susukuan yung mga babaeng nililigawan nyo. OMG. Yung iba, nilagpasan na namin yung ibang tindahan dahil alam naman namin wala silang tinda. Sayang lang ng oras. Tapos yung pala meron, oh. Bakit pa? So, Aroy! yun. Second na tindahan, wala na naman. So, tingin pa rin tayo. Hahanap pa din tayo, wag susuko. Don't give up. Walang susuko. Yan lang yung tandaan. So, yan, update namin kayo if nakahanap na kami ng tindahan. Bye! So, yun. Nakahanap na kami. So, meron kaming tindahan na nakita dito. Sorry kung maingay. Pagtsagaan na lang natin tong video na to kung maingay ngayon. Tara, ang lamig! I think meron na dito. So, yun. Pag bilan po, may crepe paper po kayo. Magkano po? 30. Pink po at saka yellow. Alright. Meron na. So, kasi ng ate ko is yellow at saka pink. Kaso, tingin namin hindi ko kulay yung yellow. Kaya ito yung bilhin namin. Sorry, tita, yummy. Blue and pink. So, yun. Update namin kayo pag nasa bahay na. Nagmamadali na kami. Bye!
Hindi lang natin yung mainit na tubig. Si Ate Yam. So yun, namatay na yung tubig. Ayun na siya. Set up natin sa taas. Bye! So yun guys, ang labo nung clip. Nagpapakit. So yun, ang labo nung cliplets. Iniintay na lang namin is yung ate ko. So, wait lang natin siya. Meanwhile. Ay, maingay. So, yan ang gagamitin natin is yung scissor. Yung cups. Ito, tatlo siya. Tsaka crepe paper. Then, yung dalawang crepe paper. Blue and pink. Blue and Tsaka pink. hot water. Sorry kung malabo kasi kailangan talaga namin gamitin yung clip lens dahil marami kami hindi kita kung Haba ng daliri hindi mo. namin gagawin. Kung ganun eh. Hindi namin makikita, hindi kami lahat makikita if May hindi isa ko pa kasi gagamitin yun. dadagdag. Eh, yung isa, naliligo pa yung ate ko. So, intayin na lang natin siya. So, ewan ko sa kanila kung bakit sila sumama. Eh, wala naman silang gagawin dito. Ito, lalo na to, walang buhok. Magpapakulay daw siya. At least hababok ko pa din. Oh my God! Papakulay ako, no? Ano na? Ayun na yung isa. Hinihintay natin. Pasok ka pa dito. Papasok siya dito. So, hirap na tayo magpakasya ng ano natin. Oh, dito na lang ako. A few minutes later. So, yan. Wala. And then, may yung yellow yellow. siya kaso mas light pa dito. So, parang hindi mapapansin sa It's buhok. okay. Okay lang. Okay lang. Basta ako blue. Kalbo pa ako. So, ang gagamitin ko sa buhok ko is yung blue kasi favorite ko yung blue. Ako din. Favorite ko blue. Mainit o malamig na? Ha? Hindi pa. Hindi. May dala naman silang tubig malamig. So, ginupit. Pero ito lang siya. Kaya mo kami. Kalahati lang daw kasi para hindi na daw mahirapan kung maliliit Oh, pang etong ganon. gagamit nito. So, ngayon, Hindi. lalagay siya Kaya mo na yan. Uubusan tayo ng dito. Kailangan ubusin kasi hindi kukulay. Oh my God. Ito. Mapit na siya pero hindi ko alam kung matatanggal siya mamaya. Ilulubog ko na para hindi na. Lubog mo na. Wait lang. Ikaw ni kayo mo ba? Diyog niyo. Ayan. So, kalahati lang muna yung gagamitin natin sa Wala, buhok. yan na. Nilublob niya na. Ayan po. Todo piga, todo piga. Supportive na pamangkin tsaka kapatid. Todo piga sila. Diyog kayo dito kami. Ayusin mo hawak. Nakakangali siya, wala pang 15 minutes! Eto guys, so tignan nyo, naging blue na yung kamay namin. Oh, bulo na yung kamay nila. Piniga-piga mo So, yun. papel. Oy, Kung gusto niya nga magkakulay yung buhok niya, magkukulay din yung kamay magpakulay niyo. na lang kayo, wag na kayo mag-crepe paper. Diyos ko, nakakangawin. Matagal siya. Kulay na lang. Mahirap, ibababad mo pa. A few minutes later. So, yun. Akin pink. Tinali na lang nila. Kasi syempre, nangangaray na rin sila kakapiga. So, hintayin na lang natin 15 minutes. Ayan, so tingnan nyo ako kakapinga ko. Tingin ko ano, yung kamay lang yung kukulay pero yung buhok hindi. Guys, hindi sila ako pinayagan magkulay din. Hindi sila pwede magkulay. So yun, ang namin kayo is 15 minutes na. Guys, may gagawin din kami. So, ito na lang daw yung amin. Is pwede ko. Kasi kulang din sa crepe paper. Madami yung tatlo, kami nila Tito Gigi. Lalagay ko na sa buhok niya. Mamaya na! So yan, update namin kayo. Akin ano, sa'yo orange, sa akin pink. So, yan. 15 minutes na. Wala pa rin nagbabago. Yan, no. So, magbabalaw na ako. Hintayin nyo na lang yung result kung ano ba ang mangyayari. Tingin ko parang walang nangyari or mangyayari. Parang nagsayang lang ako. Pero at least alam nyo yung mga resulta if gagawa kayo ng DIY color hair. So, yun. Magbabalaw muna ako. Nasayang ba yung pera? Kumulay ba? So, yun guys. Sa totoo lang, di siya kumulay. And inabot na ako ng 3 p.m. So, inabot na ako kung saan yung araw na o oras na aalis na kami. So, yun.
suggest ko lang sa inyo or advice ko lang sa inyo, huwag nyo lang gagawin kasi hindi siya effective. So, siguro e-effect siya if may kulay yung buhok niya na light. So, siguro yung mga blondie, ganon, kukulay siya kapag nagkulay kayo ng crepe paper. Pero sa black color, hindi siya effective kasi black siya. So, ayan, wala siyang kulay. Dark na yung napili kong ikulay sa buhok ko pero hindi pa rin siya effective. So, yun, alis muna kami kasi kukunin na yung pinalaban namin doon sa laundry. Update ko na lang kayo. Mamaya na lang ako mag-outro kapag nakauwi na. So, yun, alis muna kami. Kunin muna yung pinalaban namin. Then, pag uwi namin, dun ko kayo i-update. Ay. So, yun. Update ko kayo mamaya. Bye! So, yan. Malapit na tayo. Let's go. Tsaka magbubuhat pala ako mamaya. So, hindi ko mabibideo yun. Kaya, yun na. Nandito na kami. Pwede ako mag-video. So, eto siya. Pero bawal lang ako sumubot. Bawal siya Video ko bumubo. siya sa likod. Huwag na. Nakakalimutan. Joke lang. So, ayan. Diyan ba? So, yun. Ito na. Ayan. So, yan. Ay, so, ano? Update namin kayo. So, ayan. Pinapark lang. Then, bababa na rin kami. So, ayan na siya. Bye! Nalagay na namin doon sa likod yung pinalaban namin. Yan. So, nalagay na namin doon. Tinulungan na kami nung bantay doon. Kaya thank you sa'yo, kuya. Shoutout sa'yo. Thank you sa pagtulong mo sa amin sa pagbubuhat doon. So, ngayon nandito kami sa 7-Eleven para bumili. May bibilin daw sila kasi may gusto yung kapatid ko na pinapabili niya. So, bibilin ng mama ko. So, yun. Update namin kayo mamaya if nakauwi na kami. So, yun guys. Dito ko na natin natapos tong vlog na to. Nakauwi na kami. And sorry, ako lang yung nakapagkulay. Yung ate ko hindi na kasi hindi na sinubukan. Kasi for sure naman na hindi na siya kukulay. Kaya sa akin lang siya tinry. So, yun. Kakauwi lang namin. Kakatapos lang namin lahat ng gagawin namin. So, if napasaya ko kayo and natuwa man kayo sa video ko, huwag niyong kalimutan. Sorry, hingal na hingal. So, yun. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell button para update ka. So, yun. Ingat lagi. Love you.